Maaga ako nagising ngayon. Mamaya pa ako magkilos-kilos kasi syempre natutulog pa sila, nakakahiya. Lalabas na lang ako, ipapakita ko na lang sa inyo yung labas. May araw ngayon. Ayan. Medyo frozen yung grass kasi kagabi ay -5. Banda doon sa unahan maraming kahoy-kahoy, naging puti. Dito kasi may punong kahoy kaya hindi gaanong namuti yung damuhan, pero dito sa una-unahan puti siya. Ayun. Journalismen har ikke noen sånne følelsesmessige bånd. Hun har knapt vist følelser offentlig. Hun har liksom ofte en sånn stiv maske. Jeg kan ikke henne der. Det er det som er så fascinerende.
Don't hide it. Ipakita ko nga pala sa inyo yung CR na ginawa ni Maylab. Pinalitan yung dating CR kasi yung dating ayaw ng biyanan ko ng ganun. Hindi daw hygienic. Ito mas hygienic. Ito para sa P, tapos ito para sa Poo. Di kuryente siya. Ka-start lang. Pindutin mo lang. First time kong makakita ng ganitong CR. Ngayon lang ako naka-experience ng ganon. Hindi siya ginagamitan ng tubig. Pipindutin mo lang yung start, tapos mabuburn na siya. Susunog na siya, tapos magiging Taktok. Wala. Ito ay pagkain ko, guys. Bago kami umuwi. Kakain naman kami sa bahay ng pizza. Ito ay marinated na sa grocery. Pipritohin mo na lang o kaya iihawin. Pero mas gusto ko yung prito nito. Nung summer, paborito ko to ihaw pag nag-camping kami. Ako lang ang kakain, guys. Ayaw nila yun. Yeah. Are we for you, don't like? Are we for you, don't like? Yeah. Okay, sir? Meron naman dito, guys, na plato hanggang magbabasagin. Kaso marami pang paper plate. Yun na lang muna inubos namin. Ang linis ko, guys, kumain. Gusto ko. Ito ay Julie Bruce. Pang Christmas na soft drinks. What is that? Where do you plan to put that? Okay, waterproof. Mahina kasi, guys, yung connection ng internet, kaya may additional na ilalagay si Maylab sa labas.
para magkaroon ng mas medyo malakas na signal. Ayan, diretso sa oven tipid na. Meron naman silang malamig na tubig. Ayan. Yun nga lang, malamig ka lang, walang mainit kasi nga hindi pa naayos yung water pump. Ja, men det tror jeg du blir å fortenke deg når du får mer enn 10 centimeter. -10. Andito na kami sa bahay, kadarating lang namin ngayon. Gagawa ako ng makakain. Pizza na lang, bumili kami. Yung ready to cook, ilalagay na lang sa oven. Pero papatungan ko ng cheese para mas malasa.